So what's up mga kasangkay? Finally dumating na yung order ko sa Shopee. So, ayan, bababa na ako para kuhanin ko yung parcel. Tara! So yun, bababa na ako. Let's go. Okay. A few moments later. Thank you, kuya. Okay. Ito na siya mga kasangkay. Ayan na siya. Yes, but syempre, first thing first, kailangan natin siyang i-sanitize. Kasi alam mo na sa panahon natin ngayon, kailangan natin maging safe. Yan. But, syempre, mga kasangkay, bakit ko nga ba ginawa? Bakit ko nga bang ginawang, ano to? Bakit ko ginawa tong content na to, which is bumili lang naman ako ng product o parcel or items sa Shopee, sa online shop. Wala naman dong bago, di ba? Pero kasi mga kasangkay, kaya gagawin ko siyang content. Excited na ako siyang i-unwrap and i-unbox. Kasi nga, meron siyang pa-surprise! Oh my goodness! Yes! Yes, you heard it right! May pa-surprise! Kaya naman, later ko siyang i-unwrap mga kasangkay. So, kita-kits tayo mamaya. And, yan, abangan nyo yan mga kasangkay sa pag-unwrap ko. So, see you later! Okay, I'm so excited! Bye for now! Eventually. Ito na nga, mga kasangkay, this is the moment of the truth. Yes! I-unwrap ko na at i-unbox ko na yung items na nabili ko doon sa Shopee. By the way, I'm your Pareng Jomar aka Omak, ang probinsyanong waraynon, and I wanna say welcome and welcome back to my channel. Dito na hawak ko na yung items ko, ayan o. At saka mukhang legit siya mga kasangkay. Tingnan nyo, ayan o. Dalawang items ang nakalagay. Ayan o. Ayan, sana nakita nyo. Ayan. So, dalawang item ang nakalagay dito. Pero, in reality, isa lang talaga yung binili ko. At ito yun. Yan, ito yan. Nung binili ko siya, as you can see dito sa picture na to, diba? Pag nag-spend ka ng 373 or something, ayun, magkakaroon ka ng gift from the store na itong binilhan ko. Yung store na pinagbilhan ko nitong item na to. So, parang na-amaze ako, kaya gusto ko gawin to ng content para yun, mas ma-share ko lang. Ayun. So, ayun na nga, i-unwrap na muna natin. Yan. Natin. Ito na siya mga sakay. Oh my goodness. At ito na siya. Grabe, naka-ano siya, naka-bubble wrap. Uy! Na-excite ako mga kasangay. Oh my goodness. First time ko itong magkakaroon ako ng gift na nabili from Shopee. And by the way, ang store na to kasi nakalocate siya sa overseas, sa mainland China. Yan. Ayun na. Ayun na siya mga kasangkay. Ayun na. Oh my God. Ano kaya to? Uy! Ayan o. Ito yung laman. Ito siya. Basta mga kasangkay, bubuksan mo na. Bubuksan natin yung... Oh my God. Ano siya? Ano siya? Yan. Oh. Tapos, parang scratch na naman yung salamin. Parang gamit na. Ayun. Ano to? Kasi may gift dyan. Ano po nasa ito? Parang isa pa yung gitata. Teka lang, paano ba to? Ayun o. Ayun mga kasangkay, hindi na siya parang clear na clear. Scratch na siya. Scratch na yung salamin dito. Ayun. Hindi na siya parang bago. Tawag ko. Open. How to open? Ito pala dito pang charge. Hindi yan ka-charge ha. Tapos,
Tatanggalin ko na yung Tatanggalin ko na yung napaka parang sensitive siya. Ayan, ito na siya. Ayan na siya. Yan na pa yung tsura niya, pero parang ang ganda-ganda sa ano. Ang ganda-ganda sa picture. Pero yung reality, yan lang siya. I-prepare na muna natin. Sino namin structure. So, yan. I-open na natin yung Bluetooth natin para mag-pair na natin siya. Tapos mag-testing na natin kung ano talaga yung sound dito! Okay. Okay. So, ayan muna mga kasakay. Charge ko muna siya kasi parang hindi siya ata-charge. Kasi parang hindi siya nag-pair dun sa ano ko. Sa phone ko. Ayan. Ayan. Ay. Stress. Nakaka-stress naman yan. Parang wala na. Parang wala naman pala talagang free. Ano, ito lang yung free? So, hindi na pala siya surprising. Ako pa rin yung surprise kasi wala naman pala talagang product na, ano, na iba akong product na nakukuha. Kasi nga, isang product lang naman pala yung nandito. O, wala, wala. Ano ba? Hindi ko nga alam kung ano ba talaga yung ano, free doon. But, mamaya, tingnan ko muna dun sa ano, tingnan ko muna dun sa store na pinagkuhan ko kasi hindi ko pa siya nire-rate, hindi ko pa siya nire-review. I have the right. 1 hour later. Galing na ako dun sa store at ito yung nakita ko. Ayan. Sorry. Mali pala yung pagkakaintindi ko. No ba? So, ang free pala ito nga, bag. So, pag bumili ka, may free kang bag. Earbuds bags. Bag. And then, ito. Ito pala yun. Ito pala yung mga free. The gift. Oh my. Akala ko naman. Another ganto. Akala ko ganto uli. 2 hours later. It's a live review dun sa product nila. So, tinitingnan ko lang kasi china-charge ko pa siya. Kanina kasi para mabilis lang siya malobat din ata yung ano, yung pinaka power bank niya. Kasi kaganina nung charge ko yung dalawa is 84% yung ano yung battery. Ngayon 74 na lang. So tinagal yun na ano, ilang minute pa lang. So yun. Hindi ko alam kung gagana na siya mamaya, pero later talaga i-prepare ko siya and then yun. Mamaya ita-try ko at sasabihin ko kung kamusta naman yung sounds niya. Kasi ano daw to yung may cancellation of noise sa labas pag nasa labas ka. Tsaka one of the reason din kung bakit ko binili to, bumili ako ng ganito para pagka mag-shoot ako ng, kunyari magagawa ko ng content sa TikTok yung sayaw. So kahit malayo yung camera, hindi ako may interrupt o hindi ko mamimiss yung mga beat or sounds ng gagawin ko ng sayaw ng mga tugtog kasi nga naka-earbuds ako. So yun talaga yung main reason kung bakit inuha ko. Yun. Medyo a little bit disappointed ako kasi na-excite lang ako, hindi ako nagbasa. Kaya ayun, mga kasangkay, lesson learned. Kaya kailangan dapat magbasa ng thoroughly. Step by step. Yun na nga mga kasangkay, ito na siya. Ayun na, i-connect ko na. So sabi, itatap lang daw 2 times. 1, 2. Ayan, tapos tingnan natin dito sa device natin kung na-scan siya. So para pala sila same na sabay silang magtutunog. So kailangan mo lang siyang i-press ng 10 seconds para silang dalawa mag-pair. Para pag kinonect mo na siya dito sa wifi, sa device mo is silang dalawa na silang dalawa na yung tawag ito, gagana na, left and right. Ayan, gumagana na siya. Okay naman yung sounds. Yung bass, okay. Hindi masyadong masakit sa tenga. Yan. So, okay siya. Okay. 1 hour later. So ayun mga kasangkay, hanggang dito na lang yung video na to. Ayan. Please don't forget to subscribe and like my videos. Bye for now and see you on my next vlog. Yan, bye-bye. Ingat. 1 eternity later. Shoutout nga pala dyan sa childhood tropa ko sa Barangay Bawang, Lawang, Northern Samar, na si Romwell John Atarayan. Ito siya. Yan, nakapag-birthday niya lang nitong July 12, Toy. Happy birthday and I wish you nothing but the best
pagdating man sa career, love life, at syempre sa good health. Keep safe lagi ka dyan, tol, lalo sa panahon natin ngayon. At shout out kay Enrico Montecarlo, TikTok friend ko. Yan siya. Ayun. Tol, mga kasangkay, guys, salamat sa support. At sana huwag kayong magsasawang sumuporta sa mga upcoming vlogs ko pa. Lagi tayo sana magkita-kita. Ayan, bye for now and see you on my next vlog.